guys! Mama Kulits here and welcome to Kulits channel. Ang channel mo ba ay monetized na? Or shall we say, monetized na ang iyong channel at gusto mong magkaroon ng super chat and super stickers pero hindi mo alam kung paano ito gawin? Well, panoorin mo ang video na ito dahil ituturo ko sa inyo step by step kung paano ito i-activate. Pero bago natin simulan ang lahat, kung ikaw ay bago pa lamang sa aming channel, pakiclick na ang subscribe at ang bell notification para lagi kang updated sa tuwing kami ay may bagong upload na video. Alright guys, may dalawang paraan ako na ipapakita sa inyo. Ito ay gawin sa computer at sa cellphone. So, magagawa mo ito kung ano man ang gadget na available meron ka. Una ko ipapakita ay sa computer. Ngayon, pumunta na muna tayo sa ating computer screen at buksan natin ang ating browser. So, pumunta na tayo sa ating browser at i-type lamang natin ang www.youtube.com at mag-login sa inyong YouTube channel. Pagka-login natin sa ating YouTube channel, sa ating bandang kanan makikita natin ang ating profile picture at i-click lamang iyan para makita natin yung ating YouTube studio. Paki-click po. At sa ating bandang kaliwa, dyan natin makikita ang dashboard, content, playlist, analytics, comments, subtitles, copyright, and monetization. Ang kailangang i-click natin dyan ay ang monetization. Ngayon, pagka-click natin sa monetization, sa gitna ng ating screen, makikita mo dyan ang overview, ads, members, and supers. Ang i-click lamang po natin ay yung supers. So, makikita mo dyan yung super chat and super stickers. Ito lamang po. Ito ang pinaka-importante natin gawin. Yung dalawa na yan na parang button na yan, i-click lang po natin yan para ma-enable natin ang super chat and super stickers. Alright, so nagsabi naman sa ating screen na you enable the super chat and super stickers. Yun lamang guys, ganun lamang po kadali. Ngayon, so ipakita ko lang ko din sa inyo kung paano siya gawin sa ating cellphone. Alright, gamit ang ating cellphone, pumunta lamang tayo sa ating YouTube studio at makikita natin dito sa may bandang kaliwa. Ito yung dashboard, content, tapos ito yung may dollar sign, i-click natin yan kasi yan ay yung sa monetization. Tapos sa gitna ng ating screen may nakalagay overview, ads, members, and supers. Click natin yung supers at yan makikita ulit natin yung super chat and super stickers na button. I-move lang natin yan para mag-turn blue. Alright, so ganun lamang po, and then click done. Napakadali lang guys, yun lamang po. So, ano pa ang hinihintay natin? Pumunta na sa inyong YT Studio or YouTube Studio at i-enable na yung super chat and super stickers para madagdagan na ang inyong revenue at nang ang inyong mga kaibigan ay makapagpalipad na. Alright guys, sana nakatulong itong aking video at kung nakatulong man, please click the like para naman makadagdag din yan sa salamat po. And bye everyone!